Okay, magandang araw sa inyo mga boss. So may project tayong umpisan ngayon sa Barangay Bubon 2nd, Kamiling, Tarlac. So andun na yung mga kasama natin, naghihintay na sila sa naghihintay na sila sa daan. So pinauna ko na sila. Ngayon malapit na tayo sa natin sa pupuntahan. So mamaya ulit mga boss, ipakita ko yung site kung saan sila magtatrabaho ngayon. Okay, so andito tayo sa daan. So yan yung daan na papuntang Bubon 2nd, Kamiling, Tarlac. Dito na tayo sa Bubon 2nd, Kamiling, Tarlac. So shout out sa mga taga Kamiling, lalong lalo na sa mga taga Bubon 2nd. So andyan na yung mga kasama natin mga boss. So ayan na sila, atat na sila magtrabaho. So tatlong tricycle sila, tatlong tangkulong. Okay, so mamaya ulit mga boss, ipakita natin yung project natin. So barangay pala? Ang purok yun? Manakam. Purok Manakam. Hindi, barangay din. Ay, Barangay Manakam pala. Hindi Bubon. Bubon pa rin ba yun? Hindi na. Iba. Barrio yun. Barrio. Pero itong Bubon, iba? Mali pala boss. Barangay Manakam, Kamiling, Tarlac, yung project natin. Okay, mamaya ulit mga boss, pakita ko yung site na pagtatrabahin natin. Ito pala yung project natin mga boss dito sa Barangay Manakam, Kamiling, Tarlac. Hindi pala Bubon 2nd. Bali Barangay Manakam, Kamiling, Tarlac. So dito na tayo mga boss sa mismong barangay, kasi yung natin katabi ng Barangay Manakam yung project natin dito. So ayan, papasok na tayo. Kasama natin. Tara mga boss. Okay, ito na yung natin pagtatrabawan kay Sir Vincent. Okay, bali welcome sa Barangay Manakam, Kamiling, Tarlac. So ayan, tingnan natin yung bahay na gagawin natin. So ang project natin dito, kisame, ceiling project. So libre materials na tayo dito mga boss. So tingnan muna natin yung itsura niya bago natin gawin mga boss. Okay, dito sa terrace, siyempre simplihan na lang natin ito. Dito sa terrace. So wala pa tayong nilagay na dyan, kisame. Siyempre, simple na lang yung ilalagay nating ceiling dyan. Tapos dito, makikita nyo rito, meron tayong nakikitang mga beam. So, mababa lang itong area na gagawan natin. So, diniskartyan lang natin yan. Makikita nyo dito sa screen yung 3D model na pre-post ko dito sa bandang salas natin sa living room. Okay, so makikita nyo dyan sa screen. Yan na yung magiging itsura nya. Okay, so dito sa bandang dining, ito siya. So ganun din, magkakaiba yung mababa lang yung ceiling nila dito. So tapos meron din ganun, meron ding beam na tayong nakikita dyan. So makikita nyo dyan sa screen, andyan din yung andyan din yung 3D model natin na pre-post nila, pre-post natin dyan. So approve naman sa kanila mga boss yung ginawa nating 3D model. So dito, makikita nyo rito, dyan sa 3D model, meron pa tayong nilagay dito. So tapos ito, matatanggal na to, itong arko na to,
magiging straight na lang yan. Yan, tapos meron ditong partition na may design. So pag-usapan pa namin yan ni sir, wala pa kaming usapan dyan, pero sa 3D model meron ako nilagay dyan. Bahala sila kung magustuhan nila yung ano ko dyan, kung ipapagawa pa nila sa amin o hindi. May choices sila mga boss na pagpipilian. So pwedeng ipagawa sa amin, pwede rin hindi. Okay? So yan yung area dito sa baba. Siyempre dito sa kusina, so hindi na tayo makapag-design dito kasi may cabinet pa. So flat ceiling na lang ito hanggang doon sa papuntang CR nila. Okay? So yan. So punta tayo sa taas mga boss. Pakita natin yung ipakita natin yung ceiling dito sa taas. So dito makikita nyo dyan, dito yung pin dito sa may hagdanan ng papunta sa taas. So meron din tayong niligay na design dyan. May bilog dyan, tapos may dalawang cob light dito. So makikita nyo dyan sa screen mga boss yung design na pinupos ko dyan. So mas maganda siguro kung ano, dito lang pala mga boss. So dito meron din dito, so ibababa lang natin yan, so tapos pin light lang. Ganon din dito sa bandang taas, ganon din dyan. Okay, punta tayo sa taas para makita ninyo. Okay, so dito tayo sa taas. Andun si madam. Nahiya. Hello. Dito na tayo sa mga boss sa taas. Bali yung pinupos kong design dito, makikita nyo dito sa screen. So ayan, makikita nyo dyan sa screen. Meron tayong nilagay na design dyan, bilog, tapos may dalawang cob light dito. So yan itsura niya ngayon bago natin gawin. So i-update na lang natin ito sa susunod na araw. Tapos dito sa may parang salas niya sa taas, meron din tayong pinakitang design dito na 3D model. So dito tayo magpumisto para mas makita nyo maigi. So diyan, makikita nyo dito yung sa screen yung design na pre-post ko. So halos simple lang yung nilagay natin dyan. So makikita dyan, approved din naman kay sir. So yan, yun na yung ilalagay natin dyan mga boss. Okay? Tapos dito, mga pin light na lang yung ilalagay natin dito mga boss na ilaw. Tapos dito sa mga kwarto, room 1, room 2, ang ilalagay na lang natin dito, cob design yung ilalagay natin dito. So yung normal na ceiling natin. Okay? So ganun din dito sa room 2, cob design din yung ilalagay natin dito ang design mga boss. Okay, so yan lang muna yung update natin dito. Ayan, yung maaari natin ipakita dito sa project natin sa Barangay Managum, Kamiling Tarlac. Okay, so mayroon pang isang room pala doon mga boss. So cob design din yung ilalagay natin doon. Okay, si Sir Vincent pala, ka-workmate ni Buddy Jess yung kasama natin. Ayan. Shout out. Shout out kay Sir Vincent. Okay, so yan yung project natin dito sa Barangay Managum, Kamiling Tarlac. So mamaya ipapakita natin, mayroon pa tayong papasyalan project mamaya kasi magsisimula kami mag-layout ngayon sa Malasigi. So may 100 square meter doon na bungalow na ngayon nila sisimulan. So groundbreaking tayo mamaya. Papasyalan po natin yon para may dagdag natin dito sa video. Siyempre i-update natin yan kada mga pagkalipas ng mga ilang araw, i-update ulit natin yung mga project natin dito. Okay, so sa ngayon yan lang muna ang pwede natin may pakita nga dito sa video. Kita-kits tayo mamaya mga boss sa Malasigi, Pangasinan. Okay, ito na naman tayo mga boss. So ngayon, papunta na tayo sa Malasigi, Pangasinan. So, tingnan natin yung project natin doon na house project. Bali, 100 square meter po siya na bungalow. So, andun na yata sila engineer. So, ano lang natin, bali, punta na lang natin mga boss.
naghihintay na si engineer doon. Okay, so sa daan ng papuntang Bayambang. Okay, so dito may checkpoint dito na ano, sa boundary ng Tarlac tsaka Bayambang. Siyempre, naghanap din sila ng document tsaka S-Pass, mga travel pass dito. So wala naman siguro problema kasi kompleto naman tayo doon. Okay, so mamaya ng konti ipakita ko yung ano, site na pupuntahan natin. So ito na yung boundary ng Pangasinan tsaka Tarlac. So dito yung checkpoint ng Tarlac, yung banda doon naman yung checkpoint ng Pangasinan. So ito na, nasa boundary na tayo ng Pangasinan. So mamaya uli mga boss, i-update namin kayo pag lampas namin dito, pag malapit na kami dun sa project. Okay? Okay, malapit na tayo sa site mga boss. So nasa barangay Abunagan tayo, Malasigi, Tarlac. So andito na sila engineer. Okay, ito yung arko ng Abunagan. Wala pa yata sila. Ito na yung ano, site natin. Kaya lang wala yata yung sasakyan nila dito Ay, pinasok siguro. Ayan na. So ayan, dito na lang tayo. So ayan, dito na tayo mga boss. So first day nila dito, groundbreaking tayo. So ito na yung sasakyan ng engineer. Yun So dito na rin yung sekretary niya, si Ma'am Gigi. So yung site natin mga boss nasa likod. So mapapansin nyo may mga bahay na rito, pero hindi kami yung gumawa na ito mga boss. So ibang grupo yan. Okay, so mamaya ulit mga boss. Okay, dito na tayo sa likod mga boss. So nag-start na sila ngayon, bali inaayos na nila yung layout ng bahay. So mayroon na rin tayong barracks dito, ginagawa na nila. So andyan na rin mga yero natin na paglalagyan ng mga lalagyan natin ng yero yung barracks natin. So yung duman kanina, kapatid ni Madam yun. So dito tayo mga boss. So dito ang ano kasi dito mga boss, ang space niya dito sa likod 10 meters. 10 meters yung space niya dito sa likod, tapos magano tayo dito ng 12 kasi 12 by 8.3 yung ilalagay natin ditong bahay, 100 square meter. So ang spacing niya dun sa likod 10 meters. So tapos yung maiwan dito, yun yung magiging matitirang space dito sa lupa, ang matitirang lupa dito sa gilid na ano yan? Magulo yata. So 10 meters dito, tapos dito tayo magpapatayo ng bahay na bungalow. So 100 square meter, 12 meters by 8.3 ang area ng bahay natin. So dito siyempre may space pa rito tayo sa gilid tsaka dun sa kabilang gilid. So nakagitna yung bahay na ilalagay natin dito. So dito na rin yung layout nila. So ang foreman natin dito si Boss Edwin. So siya yung hawak ng project natin. So si engineer andun pa sa harap, makakusap yung nanay ng kliyente natin yata, yung kausap niya doon. So nag-usap sila doon, kami naman dito inaasikaso itong layout ng bahay. So ito pala yung barracks nung makasama natin sa trabaho. So ang kulang na lang dyan, yero na lang kulang dyan. So ngayon wala pang matutulog ngayon rito. So bukas pa yata sila matutulog. So ngayon inire-ready lang nila yung gagawin dito sa project natin, yung layout ng bahay. Okay, so ayan mga boss. So dito siyempre kumuha tayo ng 10 meters dito. Tapos ang sukat kasi nito 8.30
8,300 ang sukat nito. So i-divide natin sa dalawa yan, magiging 315, 315. Tapos yung sukat dito, kukunin namin yung sukat dito, pati doon, para dito na kami magbabase dito sa banda rito. Dito na yung street nung ano natin, bahay. So kukunin lang namin yung space dito tsaka doon sa dulo, para magpantay na yung bahay dito. So hindi na namin kukunin doon, bali dito na kami magbabase mga boss. Okay, so mamaya ipapakita ko yung drawing ng bahay natin, yung layout natin. So ngayon layout muna sila, magtatansi. Iwan ko lang kung makakapag groundbreaking tayo ngayon kasi medyo ano na, hindi pa tayo nakapaglinis dito. So babalikan na lang siguro natin ito sa susunod na araw. So hindi na natin makikita yung groundbreaking nya. Siyempre may lakad din tayong iba, so babalikan na lang natin ito. Siyempre i-update namin kayo kung ano yung mga kaganapan dito, yung mga natapos nila at matatapos. So dito na rin yung plano na pinagbabasehan nila. So si Engineer Engineer Carlitos yung gumawa ng plano na to mga boss. So yan, siya yung partner natin dito sa project natin dito, kasi may project pa tayong isa sa Malasigi, sa barangay Salumage, layout din na bahay. So yung mga tao natin doon, andun sila. So kailangan kung ano, may nagpagawa kasi rito, ang ginawa ko, nakipag-collab na lang ako kay engineer kasi marami naman siyang tao. So ngayon babantay lang namin itong ano gagawin nila. So i-update na lang natin ito. So may tiwala naman ako kay engineer na hindi tayo ipapahiya sa magiging kliyente natin. So siyempre kailangan ko pa rin magano dito, bisitahin para makita itong project natin. So Foreman, so kamusta Foreman? Ano pa yung unang gagawin natin dito? Magli-layout po tayo. Layout. So ang ano natin 100 square meter, no? So ang gagawin muna natin sa araw na to, siyempre ano muna tayo, no? Layout muna, tansi. So makakapag groundbreaking na ba tayo ngayon? Hindi pa ka siguro bukas. Bukas pa. Okay, so ano na pangalan ni Foreman? Juni po. Juni. Si Sir Juni ang ano ang hawak dito. Kayong maghawak dito, Foreman, no? So dalawa yata sila ni Sir Edwin. Si Foreman Edwin. Ginagawa pa namin yung barracks namin kasi kung minsan kung hapon umuulan. So yan ang unang gagawin nila mga boss. Siyempre habang ginagawa nila itong barracks, isasabay na rin nila itong layout para bukas groundbreaking na. So yan, so i-update natin sila Foreman pag ano, no, sa susunod na araw. Okay, salamat. So yan mga boss, so yan lang muna yung maaari nating ipakita rito sa project natin dito sa Malasigi, Pangasinan. So medyo maingay na sila doon. Okay, so tingnan, at ngayon titingnan natin yung plano ng bahay. Pero meron din akong nakasave dito sa phone ko, ipapakita ko rin dyan sa screen yung itsura ng bahay na ilalagay natin. 100 square meter bungalow house. So ang hindi ko nabanggit pala dito sa ano natin, sa bungalow house, mag-elevate tayo dyan ng 40 cm, 400 po. 40 cm, elevate natin mula sa ground floor para mas mataas siya sa ano natin, ground level natin. Okay, tignan natin yung ano natin, yung ano natin doon, yung 3D model ng bahay. So nasa harap na yung ano natin doon, yung tarpaulin natin. Okay, so andyan sila sir. Okay. So nag-uusap na sila sa loob mga boss. So bahala na si engineer doon. So ayan na yung bahay na gagawin natin. So ayan na siya. So ayan yung 3D model. Okay, so partner natin dito si MJ Carlitos. Okay, M Carlitos pala, si Engineer Carlitos. So dito sa bahay na to, hindi po kami gumawa niyan, kaya kung magtatanong kayo kung magkano yung nagastos dyan, hindi ko rin po alam kasi ngayon lang namin nakita ito.
Okay, so sa sunod na araw siguro mga boss, i-update namin kayo dito sa project. Siyempre, mag-subscribe na rin kayo sa YouTube channel natin para updated kayo sa mga bagong video natin. Okay? So hanggang dito muna yung video natin mga boss. Maraming salamat po sa inyong lahat at God bless.